أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating kubur ay madilim, nakakatakot. Wala kang kasama maliban na lang sa iyong mabuting gawa. Sa panahong paghihiwalay ng malakal maut, ang iyong kaluluwa at iyong katawan, pumayag ka man sa hindi, ay ikay babalik sa iyong kubur. Walang kayamanan, walang pamilya, walang mga anak, walang asawa. Nananawagan ka ng tulong, natatakot ka, kinakabahan ka, ngunit ikaw lang mag-isa sa iyong kubur. Sa kanilang paghatid sa iyong huling hantungan ay hinihintay ka ng iyong kubur at maaari kang ipitin ng lupa na isang yakap na pagbabalik o kaya'y an yakuna inaka yudgit ala jasadik o kaya isang uri ng yakap na yakap kung saan iniipit ka ng lupa hanggang sa mabiyak ang iyong buto. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag nakumpleto na ang lupa sa pagbaon sa iyong libingan, ay darating ang dalawang anghel kung saan itong mga malaikat na ito ay katakot-takot na walang pwedeng ihalin tulad sa kanilang mga itsura. Ang kanyang boses ay parang tunog ng isang kumukulog na kidlat. Wa absarahuma kalbarq al-khatif, na ang pagtingin nila ay parang simbilis ng kidlat. Walang iba kundi sina Munkar at Nakir. At ikay kanilang tatanungin. Sa kanilang pagtanong sa iyo ay dalawa ang maging kalagayan ng isang tao. Unang kalagayan para sa taong mananampalataya. Kay kanilang tatanungin, Man Rabbuk? Sino ang iyong Diyos? At kanyang sasabihin na Allahu Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ay ang aking Diyos. At ikay kanilang tatanungin sa pangalawang pagkakataon, Madinuk? Ano ang iyong relihiyon? Ang mananampalataya ay sasagot at kanyang sasabihin, Dini al-Islam. Ang aking relihiyon ay ang Islam. At sa huling pagkakataon ay kay kanilang tatanungin, Mahuwa ar-rajulu alladhi bu'ithtu fikum? Sino yung taong sinugo sa inyo? Na ang mu'min ay sasagot at kanyang sasabihin, Huwa Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. At siya ay walang iba kundi ang Muhammad sallallahu alayhi wasallam. At ang sasabihin ng mga malaika, Sadak, katotohanan ang iyong sinasabi. At iutos ng Munkar at Nakir na palawakin ang iyong kubur. At kanyang gagawin, Rawdatun min Riyadil Jannah. Ibig sabihin, magiging isang hardin ng paraiso ang kanyang kubur. Allah. Pangalawang kalagayan ng taong namatay sa kanyang kubur. At siya ay tatanungin ng Munkar at Nakir, Man Rabbuk? Sino ang iyong Panginoon? At sasagot ang namatay, La adri, hindi ko po alam. At sa pangalawang pagkakataon, tatanungin ulit ng Munkar at Nakir, Madinuk? Ano ang iyong relihiyon? At sasagot ang taong namatay na nasa kanyang kubo, La adri, hindi ko po alam. Ang mga malaikat ay gagawing isang hardin ng impyerno ang kanyang kubur hanggang sa panahon ng pagpupo. At kanilang itong paparusahan para siyang sinusunog sa impyerno kung saan siya ay sumisigaw at umiiyak. Kung ito ay maririnig ng mga taong nabubuhay dito sa mundo, ay baka maging isang mananampalataya ang mga taong at sila ay magsasagawa ng sala, sila ay magbibigay ng sadaqah at kanilang gagawin ang lahat ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزق إلى يوم يبعثون. Maintindihan natin sa ayat na ito na binanggit ng Allah, hatta idha jaa ahaduhum, hanggang dumating sa kanila, ang isa sa kanila ang kamatayan. Qala rabbi irji'un, ay hihilingin nila kay Allah subhanahu wa ta'ala siya ay bumalik sa mundo. La'alli a'malu salihan, nang sila ay makapaggawa ng mga mabubuting gawa. Fima tara, kung saan kanilang naiwan dati, kung sila pa ay nabubuhay dito sa mundo. Ngunit kalla innaha kalimatan huwa qailuha, katotohanan na yan ang sinasabi ng mga taong nagsisisi. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, nasa kanilang mga likod ay ang barzakh hanggang sa araw ng paghuhukom. Kaya mga kapatid, gawin po natin ang lahat na tayo magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala hanggat hindi pa dumadating sa atin ang kamatayan. Tayo po ay magtaguyod ng sala, tayo po ay maging mabait sa bawat isa, tayo po ay magbigay ng sadaka, tayo po ay magkaisa, dahil katotohanan ay iiwan din natin itong mundo at tayo ay babalik sa ating huling hantungan hanggang sa araw ng paghuhukom. Kaya mga kapatid, gabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo maging isang mabuting Muslim at huwag tayong mamamatay maliban na lang na tayo ay mga Muslim. Naway makamit natin ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahuna nas'alullaha ay yuwafiqana bima kulna wa sami'na. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. عفوك إن